What's up everybody? Welcome back. So, sa video natin ngayon, mag-unbox tayo ng ating in-order sa, alam nyo na. So, matagal-tagal din tayo hindi nakagawa ng video kasi medyo busy tayo. Okay, unboxing time. Okay. Sana di-scam, boss. Ouch. See? Anak ng gamaya. Okay, so walang transmission, boss. Damage. See? Yun sa Manila eh. Damage siya eh. Sa ilagan na eh. Nagkakilo. Luwa kilo yun. Ata. Malabay raman eh. Okay, try natin to. Kung gagana nga ba.